lang daw yung ugali nila. Matutulog sila alas 3. Oo, tapos pag-araw, tulog. Tulog. Tulog sila ng Hindi ko alas kaya. 3. Ako di ko kaya Iba, yan. maaari kasi magkasakit sila sa kanila. Patas yung tulog sa iba. Da, ano ka ng kung anong pinag-aano yung dalawa na kahit kwento. Oo, pwede naman yung kwento. Pero gabi-gabi yan lang. Gabi-gabi. Araw-araw sila. Kaya pagka umaga, halos hindi na mabaon kasi may dapat nga pag sikat ng araw mo, nasa labas ka na yun. Nakapag-walis ka na. Nakapagbukas ka ng plato, nakapaglapag ka na. Yun talaga yun. Mga sinauna natin na natin sa mga magulang natin. Madilim pa yun, walang yan sa bahay. Kaya, so okay lang yun kasi kung wala pa silang nakakikaso man, hindi naman ano na sila eh. Kung nagsisimula na sila sa panahon, nagsisimula. Wala, ako, naiinis na para kung ako yung nahihiya sa bahay na yung kasi nakaano lang dyan. Kundi mo lang talaga anak ay nako. Pamingin talaga yung humingi nga ng tenga nila sa akin na
buhok.